balita at mapasaya ang inyong araw, i-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagpapangbagang balita. Binatilyo patay dahil sa pagkalunod. 2 rebeldeng NPA sumuko sa Benguet. Smoke-free La Trinidad isinusulong. Batang nagsauli ng napulot na cellphone, hinahangaan. Supply ng patatas sagana pero bentahan nananatiling mataas. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga rabii amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Patay ang isang binatilyo matapos malunod sa Apayao. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Sanipuwersa ang mga rescue team ng Flora Apayao kahapon sa pagsuyod sa kahabaan ng Cagayan-Apayao River. Mission nila ay mahanap ang binatilyong si Charles Balin Andalio, 12 taong gulang. Nalunod ito kahapon ng Linggo sa Barangay Bagutong, Flora, Apayao. Itong biktima kasama yung isa pang bata, binata naglaro sila dun sa ilog, naglangoy sila. Ngunit hindi na malaya ng biktima na malalim na pala yung bahagi ng ilog na kanyang pinaglalangoyan, at saka dahil sa lakas na rin ng current nung ilog, yun, natangay siya dito sa may bandang ngita. Maglilinis ng motorsiklo at maglalaba lang sana ang pakay ng pamilya sa ilog, pero hindi nila inaasahan ang pangyayari. Tanging paghingi na lang ng tulong ang huling narinig sa biktima bago ito lamunin ng tubig. Kaya na is hindi siya marunong lumangoy, kaya yun yung bata is natuluyang natangay na ng tawag dito ng current ng tubig. So nalunod yung bata. And Bigong mahanap ng mga rescuers noong Linggo ang binatilyo, kaya ipinagpatuloy nila ang paghanap kinaumagahan. Bandang hapon na nang natagpuan ang bangkay ng binatilyo sa Abulog, Cagayan. natin kung tayo ay maglalangoy o di kaya kung meron tayong mga gantong activity, swimming, alamin natin yung lalim o yung maging observant tayo dun sa paligid natin, kasi hindi natin alam, bigla pa lang tumataas yung tubig. So dapat maging observant tayo. Then kasama na dyan yung pag-iingat talaga, iba yung pag-iingat. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. 2 miyembro ng CPP-NPA ang sumuko sa Benguet. Mahigpit namang binabantayan ang boundary ng Ifugao at Benguet dahil sa patuloy na pagtugis ng mga sundalo sa mga rebelde sa bayan ng Asipulo. Magbabalita, Randy Guzman. Noon lamang isang linggo, malugod na tinanggap ng pamahalaang panlalawigan ng Benguet ang 2 miyembro ng kilusang larangan gerilya North Abra Agustin Begnalen Command na nagpasyang sumuko. Meron na tayong 6 na surrenderies.
And right now, yung mga surrenderies natin naman ito, ongoing na yung process ng i-clip nila. No? That means na yung mga surrenderies natin, actually, they are not from Benguet. But because of the yung ano nila siguro sa trust nila sa Benguet, maraming lumalabas na dito sila sa area natin na nagsusurrender. Lahat sila ay nakatanggap na ng mga tulong panimula galing sa gobyerno gaya ng cash assistance, pangkabuhayan assistance at ilan pang nakapaloob sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program. With the numbers of the surrenderies, actually hindi lang dito sa Benguet, kung kukunin natin yung data na nag-surrender dito sa Cordillera, malaking ano na yun, yung numbers na nag-surrender, marami na. So that means yung number ng mga nag-surrender na ito, aside from itong mga milisyang bayan at saka yung mga active, I think malaking bawas o malaking bawas sa puwersa ng mga nasa kabilang yung mga MP groups o yung mga CPP, NPA. Handa naman daw ang kanilang tropa sakaling makapasok sa probinsya ang mga miyembro ng Guerrilla Front Ampis na kasalukuyang tinutugis ng mga sundalo sa Barangay Namal, Asipulo, Ifugao. Sana nga walang mangyari ng armed encounter within the area natin. However, due to the absence nga ng sinasabi ko kanina is yung mga security ano natin dito sa Benguet, lalong-lalo na sa mga intelligence monitoring, nandyan na yung mga counterpart natin sa AFP, sa SAF na nakabase dito sa ating area. And as you have mentioned, yung encounter sa Asipulo, ready tayong nasa Benguet. No? Nakamonitor din daw sila sa mga boundaries ng Ifugao at Benguet. Sundan nyo lang yung trail. Nagpartap yan. Kaninang madaling araw ay na-recover na ng 54th Infantry Battalion ang katawan ng unang miyembro ng NPA na nasawi sa bakbakan sa Ifugao. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, isinusulong ngayon ng pamahalang lokal ng La Trinidad ang pagiging smoke-free ng bayan. Pag nagkataon, malaki ang may tutulong nito hindi lang sa kalusugan kundi maging sa kalikasan. Magbabalita, Randy Guzman. Sa datos ng Municipal Health Office ng La Trinidad mula 2019 hanggang 2021, pang-apat ang smoke-related diseases sa top 10 morbidities. Ibig sabihin, sa bawat 10 namamatay, 7 hanggang 9 dito ay may kinalaman sa paninigarilyo. Maliban sa mga epekto nito sa kalusugan, malaki rin ang epekto nito sa kalikasan. Nohan tayo ma'am nga kolektaan na gitoy agkos iti clogging kada gitoy da waterways or da gitoy da drainage system tayo. And then ada iti clogging agkos mananda ito iti flooding ijay nga areas kakado da gitoy da ayan iti flood areas. Okay? It adds to the kunan ti clogging which result to flooding. Kasabay ng pagdiriwang ng World No to Tobacco Day, nagpulot ang ilang volunteer ng mga upos ng sigarilyo sa daan. Pali dito kinandak tayo inyang plalking. Plalking nagnagnada, ada dagito da assigned areas dagito da respective nga participants tayo, respective partners. And then nakapitot da iti total of 4.190 kilograms niya. And then dito kat ada iti total na number of pieces ng cigarette butts nga 9,045 cigarette butts. Kahit may clarify ma'am nga dito nga cigarette butts nga na-compute or naalat iti volume dito nga area kat dito kat napidot lang along dagito da national road or dito main highway niya from Capitol to Bell Church. And then dito makunkuna nga loop
from Pico Pugis Poblacion Road. So this is the first World No Tobacco Day activity of La Trinidad, specifically for the plucking activity. So ang ano lang naman dito is gusto nating i-remind sa community na ano yung impact ng cigarette butts sa environment. At the same time, ano yung impact ng cigarette smoking sa tao. So it's actually parang shooting two birds at a time. Isinusulong na rin ng pamahalang lokal ng La Trinidad ang pagiging smoke-free. Not only in public places but siguro in different places na hindi na, kasi nakita namin hindi naman public places yung lahat ng nag-pick, hindi naman sa public places lang. So meron din sa private. So yun po ang i-kuha natin sa ordinances, kung ano yung i-update natin yung ordinances. Ang ordinansang tinutukoy ni Mayor Salda ay ang Ordinance No. 8 Series of 2014. Ito ang basihan ng paghigpit sa promosyon, bentahan at paninigarilyo sa La Trinidad, Benguet. Hindi na rin papayagan ng mga tindahan na magbenta ng sigarilyo maliban sa mga grocery at convenience stores. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Hinihikayat ngayon ng Baguio City Police Office na tularan ang isang batang nagsauli ng napulot na cellphone. Ang buong detalye sa report ni Charles Liman. Saludo ang Police Unit sa ginawang kabaitan ng publiko ni Kurt Olowan, 12 taong gulang mula Loob, Bugyas, Benguet. Bike siya, with kasama yung parents niya. Ngayon, napansin niya yung may isang phone na panalaglagatan kung sa pinagbabaikan. So, pinulot niya ito. Now, sakto naman yung mga tao natin, nagpapatrolya sila dito sa Malapsa Rose Garden, tinurn over sa kanya. Tinurn over niya kay Corporal Marcelo. Matapos ang ilang minuto na naipasakamay ang cellphone sa pulisya, agad natunton ng may-ari ang cellphone na kinilalang si Lizelle Damasco mula Bukidnon. Para ma-verify kung talaga siya yung may-ari, meron kasi siyang password which is the fingerprint. Ngayon, yung fingerprint ngayon itinest sa kanya, so nag-open yung kanyang cellphone. So talagang siya yung may-ari. Now, hindi man nakita ng may-ari ang nagsauli, todo ang pasasalamat nito. Maliban sa pagpapanatili ng seguridad, alok din ng Tourist Police Unit ang iba't ibang tulong sa mga residente at turista sa lungsod. ang biking areas po natin subject rin po to some accidents po. Pero dahil meron din na po tayong station health unit dito sa pamamagitan ng mga naka-standby nurses natin, dalawa po kasing standby nurse natin during this time. Kaya just in case na magkaroon tayo ng mga minimum accidents lang po, tulad ng mga galos, mga ganyan, nalalapatan po ng lunas. Pero kung in every good deeds na nagawa ng ating mga kapulisan, na binibigyan po natin sila ng letters of commendation para ma-encourage naman itong mga iba nating kapulisan. At yun, inaano natin sa social media itong mga good deeds na ginagawa ng ating kapulisan. Nakikita nyo yan, in everyday may mga nakikita tayo sa social media na pulis na nagbuhat ng pasyente, nagbigay nga ng pera sa mga taong walang pamasahe, and the like. Patunay lang daw ito na buhay pa rin ang kultura ng Cordillera na inayan. Dito nakabase ang titulo ng pulisya ng Cordillera na the most disciplined cops ng bansa. Umaasa ang pulisya na marami pa sana ang matulad kay Kurt na maging tapat at magsilbi sa kapwa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, supply ng patatas sagana pero bentahan nananatiling mataas. Yan at iba pa ang balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal.
The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PBA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PBA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka dapat pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan Branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Aha! Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Hinihikayat ngayon ang Baguio City Police Office na tularan ang isang batang nagsauli ng napulot na cellphone. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Saludo ang Tourist Police Unit sa ginawang kabaitan noong linggo ni Kurt Olowan, 12 taong gulang mula Loob, Bugyas, Benguet. Bike siya, with kasama yung parents niya. Ngayon, napansin niya yung may isang phone na parang nalaglag ata dun sa pinagbabaykan. So, pinulot niya ito. Now, sakto naman yung mga tao natin, nagpapatrolya sila dito sa malapit sa Rose Garden, tinurn over sa kanya. Tinurn over niya kay Corporal Marcelo. Matapos ang ilang minuto na naipasakamay ang cellphone sa pulisya, agad natunton ng may-ari ang cellphone na kinilalang si Lizelle Damasco mula Bukidnon. Para ma-verify kung talaga siya yung may-ari, meron kasi siyang password which is the fingerprint. Ngayon, yung fingerprint ngayon itinest sa kanya, so nag-open yung kanyang cellphone. So talagang siya yung may-ari. Now, hindi man nakita ng may-ari ang nagsauli, todo ang pasasalamat nito. Maliban sa pagpapanatili ng seguridad, alok din ng Tourist Police Unit ang iba't ibang tulong sa mga residente at turista sa lungsod. Ang biking areas po natin subject rin po to some accidents po.
Pero dahil meron din na po tayong station health unit dito sa pamamagitan ng mga naka-standby nurses natin, dalawa po kasing standby nurse natin during this time. Kaya just in case na magkaroon tayo ng mga minimum accidents lang po, tulad ng mga galos, mga ganyan, nalalapatan po ng lunas. Pero kung in every good deeds na nagawa ng ating mga kapulisan, na binibigyan po natin sila ng letters of commendation para ma-encourage naman itong mga iba nating kapulisan. At yun, inaano natin sa social media itong mga good deeds na ginagawa ng ating kapulisan. Nakikita nyo yan, in everyday may mga nakikita tayo sa social media na pulis na nagbuhat ng pasyente, nagbigay nga ng pera sa mga taong walang pamasahe, and the like. Patunay lang daw ito na buhay pa rin ang kultura ng Cordillera na inayan. Dito nakabase ang titulo ng pulisya ng Cordillera na the most disciplined cops ng bansa. Umaasa ang pulisya na marami pa sana ang matulad kay Kurt na maging tapat at magsilbi sa kapwa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sagana ang supply ng patatas sa Cordillera pero mahal pa rin ang bentahan dahil sa taas ng presyo ng abono. Magbabalita, Ren de Guzman. Isa ang Cordillera sa mga pangunahing pinagkukunan ng patatas sa buong bansa. Base sa monitoring ng Department of Agriculture, sagana ang supply nito. Pero may kamahalan pa rin dahil sa epekto ng pagtaas ng mga farm input gaya ng abono. Sa kasalukuyan, naglalaro sa 30 to 40 pesos ang kada kilo ng jumbo size na patatas. 25 to 28 pesos naman sa extra large. 11 to 18 pesos sa large at 4 to 6 pesos naman sa marble. Kasi ang abono kasi, regarding sa abono, oil base. So ibig sabihin, pagka tumaas yung krudo, talagang tataas ang fertilizer. So umabot na nga ang fertilizer natin ng mga 3,000 plus. Kaya isinusulong ngayon ang paggamit ng mga organic na pataba gaya ng halaman at dumi ng mga hayop. We are doing this through our Technodemo farms. Usually we conduct this in their farms, doon mismo sa mga barangays, para sila mismo makakita na pwede pala, hindi lang talagang inorganic palagi. Kasi nga ito yung nagpapa-increase ng production cost sa kanila. Ayon sa Department of Agriculture, tinatayang nasa 80.1% ang kontribusyon ng Cordillera sa pangkabuoang supply ng patatas sa buong bansa. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. So magandang balita sa mga magre-retire because of the pandemic or because they have reached the retirement age of 60 or 65 depending on the policies of your employers. Ang retirement benefits are no longer taxable as income tax on the part of the retiring employee. And this is provided for by Republic Act 11494 or the Bayanihan to Recover as One Act. At ang sabi niya, especially if you are retiring, during the period June 5 and December 2020, maalala niyo, ito yung start ng ating pandemic, ikaw ay tax exempt. Pero dapat wala ka ng re-employment, no, para magkaroon ng privilege na tax exempt yung mga retirement benefits mo, dapat hindi ka na mai-employ again, hindi ka na magtatrabaho uli. This is supported by Section 32B and C, Section 6 and A of the National Internal Revenue Code at Memorandum Circular 120-2020. And the benefit, like I said, exempts the retiree as long as the employee has received the benefits during the period between June 5 to December 31, 2020, or merong retirement plan yung kanyang employer, or he reaches the age of 60 or 65 depending on the provisions of the contract of employment.
between the employer and the employee. So as of now, the general rule, hindi po taxable ang retirement benefits ng isang retiring employee. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, pagpapatibay sa pananampalataya, tema ng Santa Cruzan sa Baguio. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa milk tea ng batang 90s, darat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Pagpapatibay sa pananampalataya sa gitna ng pagharap sa mga problema sa bansa, ang tema ng pagdiriwang sa Santa Cruzan sa Baguio City. Ang kwento, hatid ni Charles Limon. Buhay na buhay ang Katolisismo sa lungsod ng Baguio sa pagdaraos ng St. Louis University ng Santa Cruzan. Believe that this is a very beautiful tradition of our Catholic Church na kung saan we believe na ito yung pagsasabuhay noong natagpuan ni Helena, ni Reyna Elena, yung cross kung saan believed to be where Jesus was nailed on the cross, no? Tradisyon ng bawat bayan sa bansa na nasakop noon ng mga Kastila ang Santa Cruzan. Ito ang huling parte sa pagdiriwang ng Flores de Mayo,
Kaya ang Baguio na hindi na impluwensyahan ng mga Kastila noon, ngayon lang ito isinagawa. Aabot sa 38 mga reyna ang pumarada sa Session Road. Simbolo raw ito ng pag-asa at pagpapatibay ng pananampalataya ng mga Pilipino sa mga pagsubok na kinakaharap. Kahit na nandito tayo sa gitna ng pandemyang ito, masasabi natin na mayroong pag-asa dahil buhay na buhay ang ating pananampalataya. Dahil alam po natin kapag may pananampalataya tayo, nandiyan palagi ang Panginoong Diyos. Tagay ko siguro pag-aaralan namin yan. Napakaganda yung response ng tao, tapos ng community din, napakaganda. Kaya palagay ko itutuloy na rin ito as one of the traditions na we do in SLU. In Christmas, meron tayong lantern parade. Tapos siguro in May, itong Santa Cruzan, no? And we will look for other ways to express our faith, no? Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang gabi po sa ating lahat.